Hello mga kaswang, magandang araw po sa inyo at gabi. Kung bago ka pa lang sa aking channel, baka naman, simulan na natin. Biglang may dumating na liha mula sa pamangkin ni Mang Pasito na si Estrella. Galing pa iyong Norway. Naisaad sa sulat na magbabakasyon ito kasama ang asawang foreigner. At inimbitahan ang tiyuhing si Mang Pasito na pumunta sa lungsod kung saan na nakatira ang mga magulang ng nasabing pamangkin. May mga pasalubong daw ito para sa kanilang mag-asawa at may ibibigay rin daw itong pera. Niyaya na nga nito ang kanyang asawa na sumama para sabay silang salubungin ang pamangkin. Subalit likas na mahiyain ang asawa niyang si Inday. Kaya hindi niya rin ito napilit na sumama. Naging masaya rin ang kanilang pagtitipon dahil nagkita-kita silang magkakapatid na halos matatanda na. Naroon din ang iba pang mga pamangkin nila. Subalit kahit isa man sa mga anak ni Mang Pasito ay hindi na nakadalaw. May mga trabaho kasi ang mga ito na dapat atupagin. Kaya ang kanilang mga pasalubong ay nasa kamay ni Mang Pasito. Pagbalik ni Mang Pasito sa kanilang lugar ay hindi muna siya pumunta ng kanilang sakahan. Nagpahinga siya ng isang araw dahil sa sobrang pagod sa biyahe. Malaki-laki rin naman ang ibinigay na pera ng kanyang pamangkin. Pero kailangan niya iyong ipitin para kahit paano ay mayroon naman silang matatawag na ipon. Kinabukasan iyon ay balik trabahong bukid na naman ang matanda. Pinatago niya sa kanyang asawa ang nasabing pera na bigay ng kanyang pamangkin. Kahit ganoon ay iba pa rin ang may hanap buhay. Ginabi siya sa pagdidilig ng kanyang mga pananim na gulay na nagsisimula ng mamulaklak. Balak niyang alagaan ito ng husto upang magkaroon siya ng magandang ani. Lalo na at maganda ang lupain ng kanyang lugar. Tuluyan na nga siyang ginabi sa daan. Sa tinagal-tagal ni Mang Pasito na ginagabi sa pagsasaka ay noon lang siya tila naliligaw. Pakiramdam niya ay sobrang haba ng kanyang nilakad. At kung susumahin ay matagal na dapat siyang nakarating ng bahay. Hanggang sa naisipan niyang tandaan ang lugar na kanyang nadaanan. Nanlumo siya nang makitang pabalik-balik nga siya sa kanyang nadaanang puno ng nara. Doon na nagtayuan ang kanyang balahibo sa batok. Alam niyang kung hindi engkanto ang may pakana ay isang aswang. Agad niyang itinusok ang mahabang itak sa daan matapos usalin ang kanyang panalangin. Biglang umihip ang napakalakas na hangin. Alisto na sa pagbunot si Mang Pasito ng kanyang itak at inikot ang tingin sa paligid. Inusal na kaagad niya ang salitang Latin panlaban sa mga masasamang nilalang na gusto niyang atakihin. "Aripo, Sator, Tenet!" sigaw niya. Mas lalong lumakas ang ihip ng hangin. At may narinig pa siyang tila dalawang bagay na bumagsak. "Hindi ako natatakot sa inyo. Daanan ko ito lagi. At kung naligaw kayo rito, bumalik kayo sa tirahan niyo." Sigaw pa ni Mang Pasito. Biglang tumahimik ang paligid. Nawala ang napakalakas na pag-ihip ng hangin. Ngunit biglang isang mabangis na huni ang kanyang narinig mula sa puno ng nara. Galit na galit ito na tila ba nauungusan. Bigla namang tumahimik ng muli ang paligid. Diretso na rin ng uwi si Mang Pasito. At nang gabing iyon ay nakatulog kaagad siya dahil sa pagod. Napanaginipan niya ang mga nilalang. Kakaibang nilalang na hindi pa niya nakikita kahit kailan. Nagtatangis ang mga ito habang nasa harap ng dalawang katulad ng mga ito na nakaratay at wala ng buhay.
Nasa 5 ang mga itong nakatayo at bigla na lang napatingin sa kanyang kinatatayuan ang isa sa mga ito. Dinuro siya na tila ba binabalaan. Napakunot ang noo ni Mang Pasito. Ano namang kinalaman niya? Gayong wala naman siyang ginawa kundi ang magbungkal ng lupa nila. Ang tangkad ng mga ito at sobrang pangit na mga mukha. Nakausli ang mga pangil at ang mga mata ay tila mga mata ng bayawak. Nagtaka si Mang Pasito dahil unang beses niyang nakita ang mga nilalang na ganoon ang itsura. Naalala niya dati ang kwento ng kanyang lolo tungkol sa mga aswang sa bukid. Nakakaiba ang itsura sa mga aswang na nasa sibilisasyon. Ayon dito ay sadyang napakamakapangyarihan ang mga ito dahil walang halong lahi ng tao. Kumbaga ay ito ang pinakaunang aswang. Mga puro at hindi pa nalalahian ng tao. Tanging ang may mga mutya at anting-anting lamang ang makakatalo sa mga ito. Nagtaka lang si Mang Pasito kung bakit nasa kanilang sakahan na ito nakatira. Gayong matagal na siyang nagsasaka sa kanilang lupain at wala namang may gumagambala sa kanila. Napasigaw pa si Mang Pasito nang makita ang isang nilalang na may nilalantakan na tao. At nakita niya ang itsura ng taong nilalantakan ng aswang. Mukha niya iyon. Pasito, gising. Binabangungot ka yata. Yugyug sa kanya ng kanyang asawa. Kaya napaupo ng diretso ito. Nakailang yugyug rin si Aling Inday bago siya tuluyang nagising. Sobrang nag-alala na ang asawa. Dahil ungol lang ito ng ungol at mabuti na lang ay naggising rin kalaunan. Kaagad itong napakamot sa kanyang ulo. Nako, akala ko naman kung totoo na. Wika niya sa asawa. Nakakunot naman ang kilay ni Aling Inday. Ano bang panaginip mo? Nagtatakang tanong ng asawa. Kinuhanan na rin niya ito ng tubig upang makainom. Pagkatapos nitong uminom, ay iniabot din kaagad pabalik kay Aling Inday ang baso. May mga aswang na sobrang pangit ang itsura. Ako, nakakatakot sobra. Ang pangit pa ng panaginip ko. Wika niya rito. Ano nga eh? Inis na tanong ni Aling Inday. Basta, iyon na yon. Tanging sagot niya, kaya mas lalong nayamot ang asawa. Para na siyang babatukan ito dahil sa inis. Ay nako, alam mo bang si paring Henry ay pinangungot rin noong isang araw? Kwento na lamang ni Aling Inday kay Mang Pasito. Tahimik lang si Mang Pasito at naghihintay ng karugtong sa kwento ng asawa. Simula daw noong kinaingin niya ang kanilang lupain na noon pa mang panahon ng kanilang mga ninuno ay hindi pa nagalaw. Natatakot daw kasing pasukin at baka may malalaking ahas, kaya sinilaban na lang. Yon, kamuntikan pa siyang hindi magising dahil sa sagupaan nila ng aswang sa kanyang panaginip. Mabuti na lang talaga at may anting-anting rin siyang pamana galing sa kanyang ninuno. Mahabang kwento ng kanyang asawa. Napaisip ng matagal si Mang Pasito. Hindi kaya at galing sa kagubatan na iyon ang mga umatake sa kanya kagabi. Hindi rin naman kalayuan mula sa kabilang bukid. Ang harang lang naman sa pagitan ng kanilang lupain ay ang mga malalaking puno na tanim niya, gaya ng mga mahogani, mga gemelina para ibenta sa huli. Hindi rin siya nakapunta sa parting iyon dahil kararating lang niya galing ng lungsod. Dahil dumating ang kanyang pamangkin na nakapag-asawa ng foreigner at pinapatawag siya dahil may ibinigay na kaunting biyaya. Ikalawang araw pa lang simula nang dumating siya ay biglang ganoon na kaagad ang ambience ng kanyang sakahan.
Tila may kakaibang enerhiya ang naroon. At ramdam niya iyon dahil sa pag-aari niyang anting-anting. Kinabukasan ay balita sa kanilang baryo ang pagkamatay ni Mang Hendre, ang kanilang kumpare. Ang sabi ay binangungot na naman ito. At hindi na ito nagising kahit anong gawing pagyugyug ng asawa. At kahit pinapaupo na ito, puro ungol na lang daw ang kanilang naririnig bago tuluyang nalagutan ng hininga. Nabahala si Mang Pasito. Ibig sabihin ay kahit may anting-anting basta tulog ay kaya ng mga mabangis at makapangyarihan na iyon na atakihin. Naalarma ito at naging maingat. Wala pa naman siyang masyadong kasabay papunta sa kanilang bukirin, kaya hindi siya umaalis ng bahay nang hindi sumisikat ang araw. At 3:00 pa lang ng hapon ay umuwi na siya. Pinilit niyang huwag makatulog sa kanilang kubo kapag tanghali. Mahirap nang baka atakihin na naman siya ng nilalang sa pamamagitan ng panaginip. Araw ng Biyernes noon. Maaga pa lang ay umuwi na siya upang hindi gabihin sa daan. Sakay siya ng kalabaw habang sa kanyang karosa ay nakakarga ang 5 buwig ng saging na plano niyang ibenta sa Banwa sa araw ng Linggo. Ganoon na lamang ang gulat niya nang biglang tumigil ang kanyang kalabaw at tila nabibigatan sa kanyang dala. Napalingon si Mang Pasito sa karosa. Wala namang kakaiba. Subalit ramdam niyang nagsitayuan ang kanyang balahibo sa batok. Hinala niya ay may sumasabay sa kanya na masamang hininga. Muli na naman niyang inusal ang kanyang pandepensa. Doon nga ay muli na naman niyang naramdaman ang presensya ng kakaibang enerhiya sa kanyang paligid. Patuloy lang sa paglalakad ang kanyang kalabaw hanggang sa nakarating na siya ng bahay. Biglang nagkahulan ang mga aso at sa kanya iyon nakatingin, kaya pinagalitan niya ito. Parang hindi mo ako kilala kung makakahol ka. Angil niya rito at bumaba na sa kanyang alagang kalabaw. Kinalaga na rin ito ang alaga mula sa karusa. Pagkatapos ay itinali sa malaking puno sa harap ng bahay. Ang kanyang kalabaw ay tila may kinakatakutan rin. Tumatakbo ito at tila gustong kumawala sa pagkakatali. Sinaway ito ni Mang Pasito. Subalit alam ni Mang Pasito na may kakaiba. Takot lang ang mga nilalang na umatake dahil hindi nila kaya ang kapangyarihan ni Mang Pasito. Kaya naghihintay lang ang mga ito ng pagkakataon. Magkakapi ka ba, Pasito? Tanong ng kanyang asawa. Pagpasok pa lang ng kanilang bahay. Oo sana, Day. Pakitimpla mo naman ako. Suyo niya sa kanyang asawa. Pagkatapos ay umupo na ito sa harap ng beraha dahil mas malamig ang samyo ng hangin. Kaagad siyang pinagtimpla nito at umupo ito sa kanyang harapan. Kumusta ang balita sa pamilya ni Paring Hendre? Tanong niya rito matapos makahigop ng kape. Matagal rin itong sumagot na tila ba nalulungkot. Nako, umalis na ang mag-iina ni Paring Hendre. Ang sabi daw kasi ng ama ni Mang Hendre, hindi sila ligtas na magpamilya rito. May nasira daw silang lungga ng mga aswang. Hindi raw kasi ordinaryo ang kapangyarihan ng mga aswang na iyon. Kaya sobrang nabahala ang mga magulang ni Henry. Kaya iyon, lumikas na sila ng tirahan. Kwento ng kanyang asawa. Hindi naman kasi sinasadyang masira iyon ni Paring Hendre. Lupain din nila iyon. Ang kaso nga lang ay, may mga lugar talaga na may mga nilalang na mas nakauna nang nakapwesto
at mahirap kapag masira mo iyon. Paniguradong may balik talaga sa iyo at sa pamilya mo. Wika ni Mang Pasito sa asawa. Kinagabihan, maagang nahiga ang mag-asawa. Sila na lang din naman ang magkasama sa buhay. Nakapag-asawa na ang 3 nilang anak, kaya sila na lang 2 ang nagsasama sa buhay. Ayaw rin ni Mang Pasito na tumigil sa pagsasaka dahil iyon na raw ang kanyang nakasanayan. Hindi pa sila nakatulog nang biglang mag-iyakan ang mga aso nila. Pagkatapos ay bigla na lang yumuyugyog ang kanilang punong langka sa harap ng bahay. Alam ni Mang Pasito na hindi iyon alagang manok nila. Napagtanto niyang sumama na nga ang nilalang sa kanya sa kanilang bahay. Gaya ng ginawa niya lagi, umusal na naman siya ng Latin para depensahan ang kanilang sarili kasama ang kanyang asawa. Maging ang mga aso nila ay takot na takot rito at nagtatago sa kanilang silong. Nag-isip si Mang Pasito ng paraan upang hindi na muling manggambala ang mga nilalang na tumakas mula sa sinunog nilang tirahan. Hindi rin naman siya pwedeng makipaglapit dito dahil alam niyang traidor ang mga ito. Galit na galit ang huni ng mga nilalang. Marahil ay galit na galit dahil hindi ang mga ito makalapit. Ngunit hindi natulog si Mang Pasito ng gabing iyon upang makasiguro na hindi sila maatake ng aswang. Hanggang narinig niyang umiyak ang kanyang kalabaw mula sa tali nito. Kaagad siyang bumangon at binalaan ang asawa na huwag lumabas ng bahay dahil hindi naman mapasok iyon ng mga nilalang. Kaagad sinigurado ng ginang na nakasara ang pintuan kahit alam niyang protektado na ito ng anting-anting ng asawang si Mang Pasito. Mabilis na kinuha ni Mang Pasito ang mahabang patalim. Hindi niya hayaan na maging ang kanyang mga alaga ay madali ng mga aswang na ito. Naabutan niyang isang nilalang ang pilit na pinapatigil ang kalabaw na paikot-ikot sa puno kung saan iyon itinali ni Mang Pasito. Napatigil lang ang nilalang at lumundag sa mataas na puno at nagkubli roon nang makita ang ilaw na tumatama sa kanya mula sa kinaroroonan ni Mang Pasito. Kaagad na lumapit ang matanda na walang takot at pag-alinlangan. Nakita niyang may galos na ang tiyan ng kanyang kalabaw. Nakalmot na ito malamang ng aswang. Tiningala niya ang nilalang na noon ay mas lumayo pa sa kanya. Hindi nito kaya ang kanyang enerhiya dahil naiinitan ito. Halos nasa dulo na ito ng puno, kaya ipinikit ni Mang Pasito ang kanyang mga mata. Inusal nito ang lating pinakamabagsik at nakakamatay. Pagkatapos iyong usalin ay tinaga niya ng buong lakas ang puno ng kahoy. Sobra ang lakas ng pagtaga, kaya mas malalim ang pagkakabao ng itak sa puno ng kahoy. Kaagad na bumagsak ang kaninang nilalang. Sobrang impact ng pagkalaglag nito, kaya lumabas ang maraming dugo mula sa bibig. Tumama rin ang ulo nito sa nakausling bato, kaya tumagas ang napakaraming dugo mula rito. Alam ni Mang Pasito na napatay niya ang isa sa mga ito, kaya mas nababahala pa siya dahil gaganti na naman ang mga ito at hindi niya hahayaan na mangyari iyon. Natatakot marahil ang mga nilalang nang makitang isa na naman muli sa kanila ang napaslang ni Mang Pasito, kaya nagsitakas na ang mga ito. Ngunit hindi rin nawala at tila dumistansya lang ng kaunti. Rinig ni Mang Pasito ang huni ng mga nilalang na nasa ibabaw ng mga niyog, malayo ng kaunti sa kanilang bahay. Hinayaan niya ang mga ito dahil takot na ang mga itong lumapit dahil sa nangyaring pagkamatay
ng isa sa kanila. At nangyari iyon sa bagsik ng kapangyarihan ng anting-anting na minana pa niya sa kanyang mga ninuno. Hindi naging kampante si Mang Pasito. Hindi rin siya natulog ng ganoon kahimbing at baka muling aatake ang mga nilalang. Paidlip-idlip lang siya at kung minsan ay napapaislot siya. Dahil ramdam niyang minsan ay napapailalim ang kanyang pagtulog na siyang hindi pwede. Dahil kung magkataon ay pwedeng umatake ang kalaban kahit pa sa isipan, kahit pa man naiusal na niya ang panalangin para sa proteksyon nilang mag-asawa. Subalit napagtanto rin niyang kahit gaano kabangis at makapangyarihan ang mga ito, ay hindi rin pala uubra sa hawak niyang anting-anting. Hindi lang masyadong naging kampante ang matanda. Nilalang pa rin iyon ng dilim. Kaya maghahanap pa rin ng pagkakataon para makapangsalakay at makapangbiktima. Matapos ang araw na iyon ay hindi na mga ito bumalik pa sa pagsalakay kay Mang Pasito. Napagtanto ng matanda na ang kanyang napaslang ay ang leader ng pangkat. Kumbaga ay ang padre di pamilya ng tahanan. At dahil wala nang magdidikta at mangangalaga sa kanila, ay naghanap na namang muli ng panibagong lungga ang mga ito kung saan ay madalang ang mga tao. Ayaw nila ng maingay na lugar kung kaya't lagi nilang pinipili ang mamuhay sa masukal na mga kagubatan. Ilang buwan na rin ang lumipas at hindi na nga nagparamdam pa ang mga ganoong nilalang. Kaya tuluyan nang naging tahimik ang buong baryo. At bumalik na rin ang pagiging kampante ni Mang Pasito sa nasabing lugar. At hanggang dito na lang po ang kwento ko, mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Ako nga pala si Eric, ang apo ni Lolo Pasito.